Nahilo lang ako. Pagtapos nun, nagsimula ng magnas yung mga balat ko. Anong oras na pala? Napahaba yung tulog ko. Ang init naman. Makakuha nga ng tubig sa ref. Kuya, ang sama ng pakiramdam. Nahihirapan akong huminga. Tao po. Tao po. Dito po ba nakatira si DelaCruz? Teka, para saan ba yan? Ikaw ngayon ay nasa laboratorio na pagmamay-ari ng gobyerno upang pag-aralan at i-isolate sa ibang tao na maiwasan ang pagkalat ng virus. Ayon sa investigasyon ng mga opisyal ng National Investigation Office, ay mayroong dinadalang sakit na Variant X ang minor de edad na si Ana S. DelaCruz. Ang lahat ng kasama sa bahay ng infected person ay kinakailangan sumama sa laboratorio hanggang sa matuklasan at mapag-aralan ng mabuti. Ang sakit na ito ay mabilis kumakalat sa mga taong wala pang at least isang dose ng kahit na ng vaccine na kumukontra sa COVID. Ang mga profesional na doktor ay masusing pinili ng World Health Office upang pag-aralan ang bagong sakit na kumakalat at iniiwasang maging malaking pandemya. Inaasahan ang iyong kooperasyon at pag-unawa. Salamat at mabuhay ang Pilipinas. Ang sakit ng katawan ko ah. Teka, nasan ako? Kailangan kong mahanap si Ana. Press W to move forward. Press S to move backward. Press A to move left side. Press D to move right side. This is a Filipino game inspired by the current events in the Philippines. This is a problem-solving horror game. The story begins by the main character named Dr. Cruz, who seeks for a cure for his sister named Ana, who are affected by the unidentified virus called Variant X. In this game, you are required to collect items in the demand of the situation. There is many challenges inside this game. So sit back, play, and enjoy the game. Keycard para bumukas yung gate. Nawalan ng kuryente. Nakakainis. Kailangan kong hanapin yung breaker. Ngayon alam ko nang nandito ka. Gagawa ko ng paraan para makalabas tayo dito. Hintayin mo ako.